ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano kung ipinanganak ka sa bahay ng isang magsasaka na walang sariling sakahan? Nagbubungkal ng hindi niya lupa, nagtatanim ng hindi niya tanim, nag-aani ng hindi niya ani. Sa madaling salita ay binabayaran upang magsaka ng sakahan ng isang mayaman. At kahit gaano kalaki ang kita ng sakahan ay wala siyang makukuha, kundi ang kaunting sweldong binabayad sa kanya. May pag-asa pa kaya na mabago ang kanilang buhay at makikita ang sarili na umasenso man lang sa buhay? Dear Papa Dudut, maraming nagsabi na masyado akong ambisyoso, lalo na ang mga naging kalaro ko at ang mga magulang nila. Kasi pinipilit ko mag-aral talaga kahit napakalayo ng school sa amin sa Bukidnon, Papa Dudut. Ako po si Marjo, tubong Valencia City, Bukidnon. Malawak po ang Valencia City at napakarami pong tubuhan at palayan. Normal na sa akin ang maglakad sa Pilapil, ang makitang mga kalaro ko na tumutulong sa kanilang mga magulang sa pagsasaka. Upang pagdating ng gabi may maiuwing pera para pambili ng makakain para sa pamilya. Lahat po ng pamilya sa baryo namin na nagtatrabaho sa sakahan ay walang ipon. Ang inaalala lamang nila ay kung paano sila makakakain bukas. Kaya naman naging kontento na sila sa gawaing pagsasaka ng sakahan ng iba at mabigyan ng pera na magagamit nila para mabuhay sa susunod na araw. At patuloy ang ganitong ikot ng sistema. Papa Dudut, may pangarap po ako. Ayokong tumulad sa mga magulang ko at sa mga magulang ng mga kalaro ko na nangingitim sa sikat ng araw sa sakahan. At tuwing gabi ay iniinda ang sakit ng katawan dahil sa bigat ng pagtatrabaho. Gusto ko makapag-aral kahit na isang semester lamang sa college para sa ganoon ay makapagtrabaho ako bilang isang promodizer sa isang mall na malapit dahil di aircon po ito. Hindi ko sinabing mababang uri ang mga taong nagsasaka. Marangal po at huwaran ang kanilang trabaho. Ang kaso po'y naaabuso sila at binibigyan lang ng maliit na sahod na hindi makapagbigay ng magandang buhay sa kanila. Kaya naman nagsumika po akong makapagtapos ng high school at sobrang nagmamakaawa at niluhuran ko ang aking mga magulang. Napapag-aralin nila ako kahit na isang semester lamang sa kolehiyo para makapagtrabaho sa malamig na mall. Tay, nandito ka na pala. Ang lamig na. Pasok na po kaya kayo. Ubusin ko lang tong isang boteng gin, anak. Halika dito. Umupo ka, Marjo. Tay, boss-bossan nyo naman yung pag-inom nyo. Sige, kayo rin. Ay, hayaan mo na ako. Inutusan ka ba ng mama mo na pagsabihan ako? Hindi naman, Tay. Concern lang po. Ay, anak. Pantanggal lang to ng pagod sa maghapong pagsasaka. Tay? Ano? Tay. Ano bang gusto mong sabihin? Gusto ko po sanang makapag-aral ng college, Tay. Ano? Ay, nako anak. Alam mo gusto ko rin. Pero wala tayong pera para dyan. Kahit kalahating taon lang, Tay. Isang semester lang. Kasi ang sabi kapag college level ka, makakapagtrabaho ka bilang promodizer sa mall. Mas malaking kikitain ko doon kaysa sa pagsasaka ng saka ng iba. Sila lang tong yumayaman eh. Katiting na nakukuha natin.
Gusto kong masenso, tay. Kapag nakapagtrabaho na ako bilang promodizer, mag-iipon talaga ako. Gusto ko tulad ni Aling Juvie na may maliit na tindahan. Ang gusto ko para kay nanay, yung magtitinda na lang siya, yung hindi na siya naiinitan. Marjo, paano ba to? Tay, sobrang init, hirap, at ang baba lang ng sahod natin sa sakahan eh. Kung dito lang ako, parang hindi ko nakikita ang sarili ko na makatikim ng konting ginhawa. Pasensya na tay ah. Proud ako sa inyo, sa pamilya ko, sa trabaho natin. Kasi kung wala tayo, walang makakain yung mga tao. Pero gusto ko lang umangat kahit konti at makapag-asawa. Yung mapag-aral ko rin yung mga anak ko. Yung kahit hindi ako nakapagtapos ng college, matutustusan ko yung pag-aaral nila sa college. Gusto ko kapag nagkaanak na ako, magiging doktor, engineer, yung mga ganun tay. Ay, huwag ka mag-alala. Hahanap kami ng nanay mo. Okay lang ba talaga na kahit kalahating taon ka lang mag-aral, makakapagtrabaho ka na sa mall? Eh, tama ba ako anak? Opo tay, yan po ang sabi sa akin. Oo, sige. Pag-aaralin ka namin. Talaga tay? Abay, syempre. Ayokong gumaya ka sa akin na mananatiling magsasaka sa sakahan ng iba hanggang sa mamatay ako. Basta, ipangako mo sa akin na magsusumikap ka sa buhay. Tuparin mo ang mga pangarap mo, ha? Opo tay, pangako. Aasahan ko yan, ha? Salamat tay, salamat. Makakaasa po kayo. Papa Dudut, iniyakan ko talaga ang lahat para lamang makapag-aral ako. Mabuti naman at naramdaman at naintindihan ng tatay ko ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Dahil sa tiwala nila sa akin ng mga magulang ko ay gusto kong suklian ang pagmamahal nila sa akin kapag makapagtrabaho na ako at kumita na ng pera. Sa tulad naming mahirap, totoo pong masaya na kami na mairaos ang isang araw at bukas na ulit poproblemahin kung papaano mairaraos ulit ng isang araw. Isang kahig isang tuka po ang kalagayan ng pamilya ko, Papa Dudut. Gusto ko pong baguhin ang kapalaran ko. Ayoko pong maging magsasaka sa sakahan ng iba at tumanggap lamang ng kaunting bayad na parang hinihingi lang ang aming lakas at oras na kung tutuusin ay hindi sila kikita kung hindi dahil sa mga magsasakang nagsasaka para sa kanila. Iba ang amoy ng university, Papa Dudut. Naaamoy ko ang iba't ibang pangarap ng mga estudyanteng pumapasok doon. Lahat kami gusto makatapos at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ano? Bakit? Bakit ka ba tumatakbo? May trabaho na ako! Promodizer! Tama talaga tay na makakapasok ang isang college level. Salamat po sa inyo tay ha! Salamat po! Ay naku, masaya ako para sa'yo anak. Abay, mag-ihaw tayo ng manok mamayang gabi. Nasabi mo na ba sa nanay mo ang magandang balitang ito? Hindi pa. Nasaan ba siya? Nandoon sa isang sakahan. Anak, Marjo, sana'y bumuti ang lagay mo sa buhay. Ipapangako ko yan sa inyo tay. Magiging maganda ang buhay ko. Utang ko po sa inyo lahat to tay. Kahit mahirap lang tayo, sinusuportahan niyo talaga ako. Ganyan naman dapat ang isang magulang, anak. Kahit mahirap, kinakaya para sa ikabubuti ng kanyang anak. Pasensya ka na, hanggang dyan lang ang kaya namin. Sobrang hirap magpaaral sa kolehiyo, anak pero ikaw, kahit mahirap, alam namin na sobrang pagtitiis mo para lang makatapos. Pero kinaya mo. Nagsumikap ka. Sige na. Umuwi ka na muna sa bahay para makapagpahinga ka. Ano pala? Yung manok dun sa likod, hulihin mo ha? Iihawin ko na. Sige tay, salamat po.
sarap ng pagkakaluto mo ng manok, Tay. Ay, abay, syempre. Masarap talaga kasi para yan sa tagumpay mo. Mag-iipon ako, Tay. Ang sahod ko sa pagiging promodizer ko, maglalaan ako para makapag-aral muli. Ipagpapatuloy kong pag-aaral ko, Tay. Ay, nako, mabuti yan, anak. Nakita ko yung engineer na anak ng amo natin sa sakahan. Abay, mabait naman siya. Kaya sana, anak, ganon ka rin, ha? Palagi kang magiging mabait. Ang totoong mabait, Tay, yung hindi sinasamantala ang pagiging mahirap natin. Sana, lakihan ang pasahod sa mga magsasaka. Ang hirap kaya ng ginagawa po ninyo. Ay, oo nga. Sobrang liit ng pasahod. Okay na siguro ang ganito kaysa sa walang pagkakakitaan ng pera. Kailangan kumain, di ba? Inumin mo na yung beer mo. Ang hina mo naman. Marami ako mga pangarap, Tay. Imposible man, pero mas mabuti na to na may pangarap kesa naman sa wala. Tama, anak. Basta magpakabait ka, ha? Mag-iingat ka doon. Matuto kang makibagay sa magiging kasama mo sa mall, ha? Ay, masaya ako para sa'yo, anak. Biruin mo. Araw-araw, nasa aircon ka. Hindi masusunog yung balat mo sa araw. Mas lalo akong gagwapo nito, Tay. Ay, ba syempre. O anak, mag-ingat ka sa mga babae, ha? Si tatay talaga. Nako, malamang marami magkakagusto sa'yo kasi the aircon ka na. Promodizer. Sa sunod, magiging engineer ka na niyan. May kotse, may maayos na bahay, magarang mga damit. Sana, maabot ko yung mga yan, Tay. Naniniwala ako maaabot mo yan, anak. Hoy, ubusin mo na yung beer mo. Ito po, Tay. Cheers! Sige na, inom ka lang, anak. At naging promodizer nga ako, Papa Dudut. Hindi rin madali ang trabaho, buong araw kang nakatayo. Nakikipag-usap sa mga customers para bumili ng produkto na ibinebenta namin. Masarap lang dahil hindi katulad ng sakahan na sunog ang balat sa araw o nauulanan kapag bumabagyo. Sa loob ng mall ay naka-aircon ka lang. Hinahati ko ang sahod ko, Papa Dudut, meron talagang nakalaan para sa pagbabalik ko sa pag-aaral. At syempre nagbibigay din ako sa aking mga magulang. Nais ko po talaga na ang mga kapatid ko ay makatungtong din sa kolehiyo at magkaroon ng magandang buhay. Papa Dudut, sana po lahat ng mga pangarap ko ay matupad. Sana magkaroon din kami ng maliit na lupa na pagsakahan namin kesa naman nagpapaalipin sa iba na sobrang liit pa kung magpasahod sa isang magsasakang namamasukan sa sakahan ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At sa aking pagiging promodizer ay nakilala ko si Elma. Naging customer ko siya, naging magaan ang loob namin sa isa't isa. Maraming beses kaming nagkikita sa mall hanggang sa naging magkaibigan na talaga kaming dalawa, Papa Dudut. Maganda siya at masarap kausap. College student siya sa dati kong pinapasukang university at ang sabi niya sa akin na kailangan kong bumalik sa pag-aaral. Ang sabi ko naman sa kanya na kapag may sapat na akong ipon ay doon ko ipagpapatuloy ang pag-aaral ko. Yun talaga ang gusto kong gawin. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay naging kaming dalawa ni Elma. Sobrang saya ko na girlfriend ko na siya. Mahal na mahal ko siya, Papa Dudut, at kasali siya sa pangarap ko na magkaroon ng magandang bukas sa hinaharap. Ano yung binili mo? Ice cream at balon. Para naman akong bata nito. Binibaby talaga dapat kapag minamahal. We, Totoo! naniniwala naman ako sa'yo. Salamat, Elma. Salamat sa ano? Dahil tinanggap mo ako kahit ganito lang ako. Ang OA mo ha?
Mahal kita. Nagsusumikap ka naman. Pero yun lang. Hindi lang muna kita mapapakilala sa parents ko. Alam ko naman yan. Nag-iingat nga ako na hindi tayo mahuli kahit wala naman tayong ginagawang masama. Salamat sa pag-intindi mo sa akin. Proud ako sa'yo. Kahit mahirap lang kayo, gusto mo talagang umasenso. Sa ngayon, okay na tong trabaho mo sa mall. Hindi ko naman sinabing mas mabuti to kaysa sa pagiging magsasaka. Kailangan natin ng magsasaka dahil kung wala sila, wala tayong makikitang bigas sa hapagkainan natin. Saludo ako sa farmers natin. Dapat nga alagaan sila ng gobyerno eh. Tama. Ang hirap sa isang magsasaka, yun ang mamasukan lang sa sakahan. Yung walang sariling lupa. Pangarap ko magkaroon ng sakahan at aalagaan ko talaga ang mga magsasaka na magtatrabaho sa akin. Ganda ng plano mo, Marjo. Hi po ma'am, ako po si Marjo. Ano pong hinahanap nyo? Ikaw pala si Marjo. Po? Opo. Nanay ako ni Elma. Nalaman ko na may relasyon pala kayong dalawa ng anak ko. Oy lalaki, iwasan mo na makipagkita sa anak ko ha. Hindi siya pwedeng makipagrelasyon sa'yo. Marami kaming pangarap sa anak ko at hindi ka kasali doon. Makakasira ka lang sa kinabukasan ng anak ko. Ma'am, hindi naman po… Anong may bibigay mo magandang buhay sa anak ko? Wala ka namang natapos. Ito bang pagiging promodizer ang ipinagmamalaki mo? Ma'am, ano po eh… Tigilan mo na ang anak ko. Humanap ka ng babagay sa'yo. Taas din naman ang pangarap mo para gawin mong girlfriend ang anak ko. Oy, hindi ako papayag na sa'yo mapupunta ang anak ko. Naintindihan mo? Gusto ko na sa isang lalaking nakatapos din sa kolehiyo at may magandang trabaho ang magiging asawa ng anak ko. Nagsusumikap naman po ako. Nako, tigilan mo ako sa pag-iyak-iyak mo dyan ha. Kahit anong pagsusumikap mo kapag hindi ka nakapagtapos, hanggang dito ka na lang talaga. Sobra ang panlalait na natanggap ko sa ina ni Elma Papadudot. Nanliit ako sa sarili ko at noong akala ko ay rerespetuhin ako dahil may matino naman akong trabaho pero grabe talaga yung mga panlalait niya sa akin. Nasabi ko sa sarili ko na mali ang sinabi niyang wala akong mararating kahit na ano pang pagsusumikap ang gawin ko. Papangarapin ko at makukuha ko ang diploma ko sa kolehiyo. Yun ang sumpa ko sa aking sarili. Nais ko rin na tuparin yung pangarap ko na magkaroon kami ng sariling sakahan. Alam ko pong masyadong mataas pero mas mainam na may pangarap kesa sa wala. Ilang araw kong pinag-isipan ang tungkol sa aming dalawa ni Elma. Alam kong mahal niya ako pero naduwag ako sa mama niya. Ang sa isip ko lamang na pwede ko naman siyang balikan kapag natupad ko na ang pangarap kong makapagtapos sa pag-aaral at umasenso sa buhay para hindi laitin ng sino man. Marjo naman. Anong gagawin ko, Elma? Sabihin mo sa akin. Tapat ako sa'yo. Mahal kita pero hindi tayo bagay eh. Ganun na lang? Nagpapatalo ka sa sinabi ni Mama? Pwede na tayo pa rin pero sikreto lang natin. Bawas-bawasan lang natin yung pagkikita. Tapos kung malaman ng mama mo, lalaitin na naman ako. Duwag! Duwag ka, Marjo! Hindi ako duwag. Ano ito eh? Akala ko ba may paninindigan at pangarap ka? Hindi mo pala ako mapaninindigan. Hindi pala ako kasali sa mga pangarap mo. Hindi totoo yan. Elma, sana maintindihan mo ako. Hindi kita maintindihan. Kung tayo talaga sa huli. Magsusumikap ako para may pakita ko sa mga magulang mo na nararapat ako para sa'yo.
Pero sa ngayon, maghiwalay na muna tayo. Kahit ano pang paliwanag mo, ang tunog sa akin, duwag ka! Siguro duwag ka sa sikat ng araw at sa ulan sa sakahan kaya pinili mo magtrabaho sa isang mall na naka-aircon. Tama ba ako? Elma, Kung gusto mo ng hiwalayan, yung hiwalayan ng may closure. Ayokong makipaghiwalay sa'yo. Tapos sa asa ko na may pag-asa pa tayo sa future. Kaya sige, hiwalay na tayo. At kailanman, wala tayong future. Elma. Marjo, anak. Umiiyak ka ba? Wala tay. Ano lang po ito? Sinisipon lang po ako. Parang lalagnatin po ako eh. Pumasok ka na sa loob. Malamig dito. Maya-maya na po tay. Parang may mabigat dyan sa dibdib mo Ano bang nangyayari sa'yo, anak? Hihinto na po ako sa pagiging promodizer tay. Bakit? Hindi ba yan ang gusto mong trabaho? Kailangan kong gumawa ng paraan para umangat sa buhay tay. Ayoko rin maging promodizer ako habang buhay. Magkano lang din naman ang sahod namin. Mas malaki nga sa pagsasaka. Pero gusto ko talagang umangat pa sa buhay. Baka masyado ng mataas ang lipad mo, anak. Pero kung wala kang inaapakang tao, tuloy mo lang kung anong plano mo sa buhay, ha? Ayoko maging katulad ka sa akin na tumandang ganito, na hindi ko mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak ko. Tay, masipag po kayo. Sadyang maliit lang talaga ang kinikita ninyo. Pero wala po kayong pagkukulang sa pagpapalaki sa amin. Salamat, anak. At nakita mo ang sakripisyo ko para sa pamilya natin. Tay, pinaipon ako. Gusto ko magnegosyo. Ano bang magandang negosyo ngayon? Manukan kaya? Pwede rin tay. Isa lang ang nasa isip ko na mga panahon na yon, Papa Dudut, ang umasenso. Kailangan kong makahanap ng negosyo na pagkakakitaan ko't ikakaasenso ng buhay ko para nang sa ganon ay wala nang manghamak sa pagiging mahirap ko. Gusto ko rin talagang mapatapos ang mga kapatid ko sa pag-aaral. Di bale nang hindi ako makatapos sa pag-aaral basta silang lahat ay mapagtapos ko. Dahil naniniwala akong magiging maayos ang buhay nila kung meron silang hinahawakang diploma sa kolehiyo. Papadudot walang araw o gabi na hindi ko iniisip si Elma. Naintindihan ko rin ang mga huling sinabi niya sa akin dahil nga sa desisyon ko. Sa insecurities ng estado ko sa buhay. Ang gusto ko lang naman sana ay ayusin muna ang buhay ko at kung maging okay na ang lahat at financially stable na ako ay pwede ko na siya ulit ligawan sa pangalawang pagkakataon na hindi natakot at may mukha nang mayaharap sa kanyang mga magulang dahil kaya ko na siya at ang mga magiging anak namin na buhayin. Pagkatapos nung araw na nagkahiwalay kami, Papa Dudut, ay hindi ko na siya nakita pang muli. Wala na akong komunikasyon sa kanya. Pero nag-uumapaw pa rin ang pangarap ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit papaano ay may naipon naman akong pera galing sa sahod sa pagiging promodizer ko, Papa Dudut. Pinag-isipan ko talaga kung ano ba ang negosyong hindi ako malulugi. Mahirap nang mawala ang pera at maging bato lamang ang pinaghirapan kong ipunin. Naisip ko yung negosyong may alam ako. At may alam ang pamilya ko. Isa lang po ang naisip ko, ang pagsasaka. Nalaman ko ang kalakalan tungkol sa pagbili ng palay sa mga magsasaka at ito ang naisip kong gawin, Papa Dudut. Binibili ko ang palay sa mga magsasaka at binibilad namin ng pamilya ko at saka ipapagiling para maging bigas.
Kapag bigas na ito ay ipinagbibili din namin. Malaki ang kinikita ko dito, Papa Dudut. Hindi ko pinagsisihan na ito ang pinili kong negosyo dahil wala po akong naging lugi. Bantayan lang talaga ng maigi ang binibilad na palay na hindi maulanan dahil siguradong malulugi talaga kapag nabasa ang palay mo. Buti itong naisip kong negosyo tay, no? Oo nga anak, kung hindi dahil dito sa negosyo mo, malamang nasa sakahan pa ako. Nagbibilad sa araw. Minsan lang ako mabilad ngayon kapag may binibilad na palay. Salamat anak at naisip mo talaga kaming pamilya mo. Hindi ba sabi ko naman sa inyo, tay, na gusto ko umasenso tayo? Ang laki nakita natin sa pamimili ng palay para maging bigas. Salamat anak at pinapaaral mo ang mga kapatid mo. Siyempre, yan ang priority ko talaga, tay. Ay, salamat talaga anak. Ay, yung mga palay pala sa suki natin, ipapakuha na bukas. Sige tay, sa susunod, bahay na nga ayusin ko kapag nakaluwag-luwag na. Sigurado akong matutupad yung mga plano mo anak. Matalino ka at may malasakit sa amin. Ay, maraming salamat anak. Lahat po ng ito tay, para sa atin. Ang ganda ng pangalan ng bigasan natin tay, di ba? Mang Lindos Bigasan. Ikaw talaga. Ay anak, talagang lumaki na ang negosyo mo. Pinagpala tayo tay. Masipag ka kasi. Kaya ka pinagpala. Ang ganda rin ng ipinatayo mong bahay. Minsan parang hindi ako makapaniwala na nakatira na tayo sa ganong bahay. Bakit naman tay? Maniwala na kayo. Halos 1 taon na nga tayong nakatira dun eh. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakatira sa bahay na semento. Yung hindi ka mag-aalala na may tulo sa bubong tuwing umuulan. Si tatay talaga oh. Ikaw anak, kailan mo balak mag-aral? Di ba yun ang una mong pangarap noon, ang makatapos? Okay na ako tay. Masaya na ako na makakatapos na yung mga kapatid ko. Sa bagay, Alam kong mas maganda pa rin na may pinag-aralan tay. Pero sa lagay kong ito, masyado na akong busy sa negosyo. naku, proud ako sa'yo anak. Ay naman no. Salamat po. Mag-ihaw tayo ng manok mamaya ah. Naaalala ko yung pamanok-manok na yan ah. Ba syempre. Teka, wala ka bang balak mag-asawa? Nako! Diyan ba tayo mahina anak? Hindi naman tay. Maayos na ako financially, Papa Dudut. Isa na lang ang kulang, si Elma. Ang alam ko dati pinagpaaral ng master's si Elma ng mga magulang niya sa Maynila at wala na akong narinig na balita tungkol sa kanya. Para hindi ko maisip ang tungkol sa kanya ay iginugol ko na lamang ang sarili ko sa negosyo, Papa Dudut. Ngunit isang araw ay nagkita kaming muli ni Elma sa isang mall at parang bumalik ang lahat sa dati. Yung panahong nagtatrabaho pa lamang ako bilang promodizer sa mall at sa sobrang kapal ng mukha ko'y niligawan ko siya. Nagbalik ang alaala ng mga pangarap ko para sa aming dalawa. Hindi man lumuluha ang mga mata ko'y nalunod naman sa sobrang sakit ang puso ko sa mga nalaman ko tungkol sa kanya. Malaki daw ang pagbabago ko. Maganda na daw ang postura ko. Mas lalo akong gumwapo. Si Elma rin naman, Papa Dudut, ay maganda pa rin pero may asawa na siya. Akala niya ay magiging masaya siya sa piling ng asawa niya pero hindi. Sabi ko kay Elma na kung naging kami lamang ay naalagaan ko na sana siya ngayon. Pinigilan ko ang mga luha ko habang naghiwalay kaming dalawa. Kinaumagahan nga ay hindi pa rin ako makapaniwala
na nakita kong muli si Elma. Tumulong ako sa pagbubuhat ng mga sako ng bigas sa bigasan namin na ipinangalan ko sa aking tatay, Papa Dudut. Ano ba yung iniisip mo, anak? Kanina ka pa parang wala sa sarili ah. Wala po ito, tay. Kung magpahinga ka na lang kaya? Wag na po, tay. Mas gusto ko po itong gumagalaw-galaw. Siya. Ikaw bahala. Sige, tay. Kayo po magpahinga. Tumatanda na kayo eh. Kalabaw lang ang tumatanda. Sus, ayaw pa rin aminin kahit na masakit na ang likod niya. Teka lang, tay. Punta lang po ako sa likod. Kunin ko lang po yung mga sako ng bigas. Teka. Hoy, kilala kita. Ma'am? Sandali lang, ma'am. Ibababa ko lang to. Oh, tama nga ako. Ikaw yung yung naglakas ang loob para ligawan yung anak ko, di ba? Opo, ako nga. Si Marjo. Oh, tingnan mo nga naman. Tulad pa rin ng dati, wala ka pa ring narating. Ang dungis mo pa rin. Ay, kung pinayagan ko kayo ng anak ko, ano na kayang nangyari sa inyo ngayon, ano? Ang taas ng ambisyon mo, boy. Trabahador ka lang dito sa bigasan ni Mang Lindo. Butit nakapasok ka. Unahin mong buhatin yung mga sakong in-order ko, ha? Baka hindi mo kilala. Distributor ako dito, kaya umayos-ayos ka, ha? Alam mo po, ma'am, hindi ko alam kung bakit kayo naging ina ni Elma. Ang bait niyang tao. Hindi mapanghusga, pero kayo, saksakan ng kasamaan at mapanghusga. Aba. Sumasagot-sagot ka pa. Ano ba pinagmamalaki mo? Yung mga muscle mo? Hoy, smiyo. Puso ang pinagmamalaki ko dahil wala ka nun. Anong meron dyan, Ma'am Lorna? Ito kasing… Ang anak ko pala ang kausap mo. Anak? Ay, oo. Ang gwapo, di ba? Bay masipag yan. Hindi pa pala kita napapakilala sa kanya. Si Marjo pala. Siyang may-ari talaga nitong bigasan. Kami lang ang nagpapatakbo at sa akin lang niya ipinangalan. Alam mo ba, proud ako sa anak ko kasi nagsumikap siya sa buhay para marating kung ano man ang kinatatayuan namin ngayon. Ay, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Mang Lindo? Sige, tay. Ma'am, bubuhatin ko lang muna tong sako ng bigas. Kita mo na. Hindi ba napakasipag niya? Siya na nga ang may-ari, gusto pa rin niyang gawin yung pagbubuhat. Masipag ang anak ninyo, ha? May naramdaman ba kayo? Para kayong namumutla. Teka. Kukuha ko kayo ng tubig. Ay, sige. Salamat, ha? Salamat, Mang Lindo. Biglang sumikip ang dibdib ko. Napaluha ako nang magharap kami ng ina ni Elma. Parang gusto kong sabihin sa kanya na sobrang mali ang ginawa niyang panlalait, pero nagpapasalamat din ako sa kanya dahil nagpursige talaga ako na marating ang narating ko ngayon para ipaalam sa kanya na hindi tama ang manlait sa iba dahil lamang sa estado sa buhay. Sa pilapil una akong nangarap na umalis sa kadena ng kahirapan. Sa pilapil ko rin nakita ang solusyon sa kahirapan. Minsan sa buhay natin ay kailangan lang nating tignan ang mga posibilidad. Na kaya tayo naghihirap ay dahil para magsumikap. Na maaari tayong iahon sa hirap kung meron lamang tayong matibay na pangarap, pagsusumikap at determinasyon sa buhay. Kasali na rin ang inspirasyon at mga panlalait ng iba. Dahil ito ang nagpapaapoy sa ating puso na sundin ang ating mga pangarap. Nagkaroon ako ng empleyado na galing ng Luzon, Papa Dudut. Sabi niya sa akin na maganda daw pakinggan ang programa ninyo. Sinearch ko po ito at buti naman at meron kayong online streaming.
Tuwing tanghali ay nakikinig talaga ako sa programa ninyo. Maraming salamat po sa pagbibigay ng oras na maibahagi ko ang aking kwento at sana'y naging inspirasyon sa maraming tao dahil sa mga kwentong ibinabahagi sa inyo ng ating mga kababayan ay sigurado akong marami kayong mapupulot na aral. At sana rin po ay may nakuha din kayong inspirasyon sa buhay ko. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Marjo. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami ang inugali na ang pagganti sa tuwing nasasaktan o natatapakan ang kanilang pagkatao. Pumapasok na agad sa isipan nila kung paano makakabawi. Ikaw kabarangay, gusto mo bang laging gumaganti? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Melody, 26 years old. Last year pa ay may nangyari sa buhay ko na nagpabago ng lahat. Nalaman kong niloloko ako ng aking boyfriend na si Terence. Kaedad ko lamang siya. Si Terence ang unang nakarelasyon ko at tumagal kami ng 3 taon bago ko nalaman na niloloko pala niya ako. Malaki ang naging tiwala ko kay Terence, Papa Dudut. Wala rin naman akong ideya sa mga nagaganap na lokohan sa relasyon namin noon. Panatag ako sa kanya dahil lagi naman niyang pinapaalala sa akin na mahal niya ako. Pero hindi pala dapat magtiwala agad sa mga salita. Dahil action speaks louder than words, sabi nga nila. Sa mga huling buwan ng relasyon namin ay napansin ko ang madalas na panlalamig ni Terence sa akin, Papa Dudut. Ayoko mag-isip ng hindi maganda. Naisip ko na baka naman kasi busy lang din siya sa trabaho. Saka alam kong hindi maayos ang estado ng kanyang pamilya, kaya baka yon ang dahilan. Never kong naisip na ang relasyon namin ang dahilan ng panlalamig niya. Minsan nagtanong na ako sa kanya dahil hindi na ako mapakali. Nung unay nag-aalangan pa ako dahil sa takot na baka lalo lang siyang manlamig, Papa Dudut. Pero hindi ko na kasi kayang mag-overthink sa kung bakit parang bigla siyang nagbago sa akin. Kinausap ko siya sa mismong mansari namin na nakalimutan pa niya. Hindi naman niya nakakalimutan ang mansari namin noon. Sa aming dalawa, ako pa nga yung madalas makalimot. Kaya mas lalong lumakas ang kutob ko na meron ngang ibang nangyayari. Kinausap ko siya tungkol sa mga napansin ko. Mahinahon pero nagalit siya at isinisi sa akin ang pagiging praning ko. Hindi niya nasagot ng diretsyo kung may kailangan ba akong malaman sa kanyang pagbabago. Nagwala na lamang siya at naggalit sa akin. Natakot ako. Humingi ako ng sorry dahil na-trigger ko siya, Papa Dudut. Sinisisi ko pa ang sarili ko at nag-walk out siya sa akin at iniwan ako mag-isa sa bahay. Naiwan niya ang cellphone niya. May nagtulak sa akin na i-check ang laman ng cellphone niya at doon ay bumungad sa akin ng iba't ibang mga babae na nilalandi niya at marami doon ay madalas pa niyang nakakasama sa loob ng isang motel. Manloloko ka, Terence? Sino ba kasing nagsabi sa'yo na pakialaman mo cellphone ko? Bakit mo ako niloko? Sagutin mo muna ang tanong ko. Bakit mo pinakialaman ang cellphone ko? Wala ka bang alam sa salitang privacy? Huwag mong nililiko ang usapan. Alam mo kung anong totoong issue rito. Issue ko rin yung di mo nirerespeto ang privacy ko. Kung hindi ko pa papakialaman ng cellphone mo, hindi ko pa malalaman na iba't ibang babae na palang dinadala mo sa motel kapag wala ako. Hindi totoo yan. Anong hindi totoo? Huli na nga kayo sa usapan. Porke nagmotel masama na agad? Hindi ba pwedeng hinatid ko lang para safe sila?
Mga babae silang katulad mo. Kailangan ko silang protektahan. Protektahan? Kaya ba inabot kayo ng 3 oras sa loob ng kwarto? Nababaliw ka na. Yan bang sasabihin mo sa akin? Nababaliw ako? Ilang buwan mo na akong binabaliw dahil sa panlalamig mo. Ang sakit nitong ginawa mo. Kung hindi ka na lang sana nakialam ng cellphone, hindi ka masasaktan ng ganyan. Kasalanan mo! Ako pa ang sisisihin mo? Ikaw na nga tong nahuling nagloko. Ikaw pa rin tong ang lakas ng loob na ibaling sa akin yung kasalanan mo. Hindi ko naman sana gagawin ng mga yan kung hindi ka masyadong busy sa trabaho mo. Nakalimutan mo na ako! Ang tagal ko nang may trabaho at matagal na akong naging busy kahit nung simula pa lang ng relasyon natin. Sabi mo suportado mo yon, pero bakit ngayon parang sinisisi mo pa ako? Kung hindi ka naging busy, hindi ako matutokso na maghanap ng oras sa ibang babae. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo. Hindi mo lang makita kung ano yung mali na ginawa mo eh. Puro ako ang sinisisi mo, ikaw naman tong nagloko. Nagloko ko dahil may dahilan ako. Hindi ako masaya na hindi mo na ako masyado binibigyan ng oras. Hindi ako nagbago sa'yo. Parehas lang ang oras na binibigay ko sa'yo noon at ngayon. Pero ngayon ka lang nagloko. Kasi hindi ko na kaya na wala kang oras sa akin. Hindi ko tatanggapin ang dahilan na yan. Sapat ang oras na binibigay ko sa'yo tuwing wala akong pasok sa trabaho, buong araw kitang nakakasama. Pero nitong mga nakaraang buwan, ikaw pa itong tumatanggi na samahan ako ah. Lagi mong sinasabi na busy ka o masama ang pakiramdam mo. Totoo naman na busy ako. At minsan masama ang pakiramdam ko. Kasalanan ko bang sakitin ako? Pero nasa motel ka at kasama ang mga babae mo nung mga time na tumanggi kang samahan ako. Nagkataon lang yon. Sige, lumusot ka pa. Pinapaliwanag ko lang ang sitwasyon ko. Ako na nga tong biktima rito ng pangingialam mo sa cellphone ko. Dapat nga ako tong magalit sa'yo eh. Ni hindi ko pinapakialaman ang cellphone mo. Magsusorry ako sa pakialam ko sa cellphone mo. Hindi ko tatanggapin ang sorry mo kasi mali ka. At ikaw, kailan ka magsusorry sa panloloko mo? Hindi kita niloko. Kaibigan ko lang ang mga babae na yon. Walang mali siya. Ikaw lang tong marumi ang utak eh. Walang mali siya. Kaibigan lang. Matapos kayong magstay sa motel, sasabihin mo sa akin na wala lang yon, na ako pa tong marumi ang utak? Alam mo, pinapakomplikado mo lang ang sitwasyon. Ako pang nagpakomplikado ng sitwasyon ah. Iba ka talaga. Alam mo, tsaka na lang tayo mag-usap kapag mahinahon ka na. Hindi. Pag-usapan natin to ngayon, sabihin mo sa akin lahat ng totoo. Kahit naman sabihin ko sa'yo, hindi ka pa rin maniniwala. Kasi lagi ka na lang nagsisinungaling sa akin eh. Sige, ikaw na lang lagi ang tama. Hindi ka talaga magpapatalo, no? Mag-cool off muna tayo. Ayoko munang makita ang pagmumukha mo. Nagmadaling umalis si Terence sa bahay, Papa Dudut. Nagdabog siya at tinignan ako ng masama bago niya tuluyang isarado ang pintuan. Nung nakalayo na siya ay doon na ako umiyak. Tinanggal ko ang panginginig ng katawan ko sa pamamagitan ng pag-iyak. Hindi ko kinaya ang mga nalaman kong panloloko ni Terence. Ang dami kong nabasa ng mga chat niya sa iba't ibang mga babae. Ni sa hinagap ay hindi ko maiisip na magagawa niya yon sa akin. Ang mas masakit pa ay yung pinamukha niya sa akin na ako ang mali. Masababang magtrabaho para sa pangarap ko. Akala ko ay buong puso niya akong sinusuportahan sa pangarap ko. Pero nagawa pa niyang sisihin yon para magkaroon siya ng excuse para lokohin ako. Kinuha ko lahat ng ebidensya sa kanyang cellphone just in case na baliktarin niya ako sa ibang mga kakilala namin. Hindi ako papayag na dudungisan niya ang pangalan ko sa kasalanang siya naman ang may gawa. Hindi ko alam kung gaano ako katagal sa pag-iyak. Nasa sofa lang ako noon at halos hindi ko na maimulat ang mga mata ko sa kakaiyak, Papa Dudut. Naaawa ko sa sarili ko pero wala akong ibang magawa dahil nangyari na ang panloloko ni Terence sa akin. Nahiya ako sa malakas kong pag-iyak kaya para matabunan yon ay nagpatugtog ako ng malakas na musika. Nakakahiya kasi sa kapitbahay ko lalo na kay Lester. Isa siyang law student at mas matanda lang sa akin ng 5 taon. Madalas nasa apartment lang siya para mag-aral at nakakahiya na marinig niya akong emosyonal. Kaso'y hindi nakatulong ang malakas na musika para hindi ako mapansin ni Lester. Nakarinig na lamang ako ng 3 katok mula sa pintuan. Hindi ko kagad yon binuksan dahil baka si Terence lamang yon at hindi ko pa siya kayang harapin.
Pero nung narinig ko ang boses ng kapitbahay kong si Lester, nagmadali akong naghilamo sa lababo at pinunasan ng tisyo ang mukha ko. Sa ganong paraan ay mababawasan ang pamamaga ng mata, ilong at pisngi ko. Binuksan ko na ang pintuan at bumungad sa akin ang mukha ni Lester na nag-aalala, Papa Dudut. Ayos ka lang, Melody? Oo, pasensya ka na sa ingay ng radyo ko ha. Papahinaan ko lang sana sa'yo kasi nagre-review ako. Huwag ka mag-alala. Pinatay ko na yung radyo. May mga tisyo ko pa sa mukha. Kasi pinagpawisan ako kanina habang naglilinis ng bahay. Nakakamagarin ba ng mata at ilong ang paglilinis ng bahay? Kinati kasi yung mukha ko sa alikabok. Alam mo na. Hindi ako eksperto, pero pag namamaga at namumula ng ganyan ng mga mata, Uy, hindi ako nagdadrugs ha. Huwag mo ako isumbong sa mga pulis. hindi naman yan ang sasabihin ko. Sorry. Akala ko kasi pinag-iisipan mo ako ng nagdadrugs eh. Pinag-iisipan ko na umiyak ka. Hindi ah. Ganyan ang tunog ng mga taong guilty sa korte. Nag-aaral ka nga pala ng law. Okay lang na pumasok ng bahay mo? Gusto mo ng kausap? Alam mo, magulo rito sa loob ng bahay eh. Okay lang ba kung dito na lang tayo sa labas ng bahay? Para makahinga na rin ako. Okay. Tara. Tara. Gusto mo ikwento kung bakit parang nakadrag sa mga mata mo? Nalaman kong niloloko ako ni Terence. May ebidensya ka. Marami po, Your Honor. Nagawa mo pang magpatawa nasasaktan ka na nga. Kasi kung hindi ako magpapatawa, mabababad na naman ako sa sakit. Una pa lang wala na akong tiwala sa Terence na yun eh. Dapat sinabi mo na sa akin dati pa. Niloko tuloy ako. Hindi ko naman kasi ugali makialam sa relasyon ng iba. Sana pinakailaman mo na lang pala para nakaligtas pa ako sa panloloko niya. At least nakawala ka na sa kanya. Pansamantala lang. Nakipag-cool off lang ako. Magkakabalikan pa kaming dalawa. Niloko ka na niya pero babalikan mo pa rin? Wag na. Akala ko ba hindi ka nakikialam sa relasyon ng iba? Pag sobra na yung katangahan ng isang tao, gusto ko nang makialam. Ang sakit mo naman magsalita. Hindi ako tanga. Marupok lang. Hindi naman ikaw yung sinasabihan ko ng tanga. Si Terence. Tanga siya para lokohin ka. Ano bang pumasok sa kokote niya at nagawa niya yun? Kayang-kaya mo talagang pagaanin ng loob ko, no? Mahigit 5 taon ba naman tayo magkapit-bahay eh. Alam ko na talaga kung paano. Mas matagal na palang relasyon natin kaysa sa relasyon namin ni Terence, no? At baka nakakalimutan mo lang. Anniversary natin ngayon. Ha? Anong anniversary? Ito ang unang araw na nagkakilala tayo bilang magkapit-bahay. Isi-celebrate na ba natin ngayon? Kung hindi naman sagabal sa'yo, kailangan ko rin ng break sa pagre-review eh. May natira pa kaming pagkain mula nung monthsary sana namin ni Terence. Okay lang ba sa'yo ang tira-tirang carbonara at chicken wings? Papa Dudut, mas matagal ko pang nakilala si Lester kesa kay Terence. Pero hindi naman kami nagkaroon ni Lester ng romantic na connection. Magkapit-bahay lang talaga kami at nagbibigayan kami ng pagkain kapag may sobra. Naghihirama ng mga gamit sa bahay at nakiki-wifi kapag hindi gumagana ang internet ng isa sa amin. Malaking tao si Lester kaya malagong ang kanyang boses. Kalbo siya na morenong Paulo Contis ang itsura na medyo chubby. Pwede sana siyang maging basketball player kaso'y hindi siya mahilig maglaro. Nakakasama ko rin pala siya sa panonood ng TV kapag walang magawa. Lalo na kapag tinatanggihan ako noon ni Terence na samahan tuwing day off ko noong mga nakaraang buwan. Naging kaibigan ko si Lester kaya siguro hindi namin nakita sa isa't isa na may potensyal kaming maging magkarelasyon. Saka ang hirap din naman kasing maging karelasyon ng kapitbahay mo. Paano kapag nagkahiwalay kayo? Eh di ang awkward kapag nakakasalubong mo sila, hindi ba? Lalo na kapag may bago ka ng karelasyon. Ang sakit nun sa pride na makita sila sa kabilang bahay na magkasama. Kaya naging ekis agad sa akin na isali si Lester sa mga potensyal na makakarelasyon ko. Saka masyado kong focus noon kay Terence
Yun nga lang ay hindi ko naman inaasahan na nag-focus din siya sa panloloko niya sa akin. Kapag naaalala ko yon ay naninikip ang dibdib ko. Para ba akong tinutusok ng maraming karayom sa puso at sa likuran. Hindi ko inakala na ang unang relasyon ko ang siyang magiging dahilan ng galit ko sa mundo. Mula nung niloko ko ni Terence ay nagbago na ang pananaw ko sa maraming bagay, Papa Dudut. Lagi na rin ako nagagalit kahit sa mga simpleng bagay lang. Hindi ko na rin magawang magtiwala agad sa mga tao. Dati naman ay buhos ang tiwala ko sa iba. Pero dahil sa ginawa ni Terence, nadamay na rin ang relasyon ko sa ibang mga tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging close kami lalo ni Lester mula noong nalaman niyang nagkaroon na ako ng problema sa relasyon namin ni Terence. Alam niyang kailangan ko noon ng karamay at iyon ang inoffer niya sa akin. Lagi niya akong sinasamahan sa apartment ko lalo't wala naman daw masyadong mabigat na gagawin sa kanyang pag-aaral. Sa pagdamay ni Lester kahit papaano ay nakahinga ako ng maluwag. Lalo't pinakiramdaman niya sa akin or pinaramdam niya sa akin na deserve kong mahalin ng tama. Kaya lang aminado ako sa sarili ko na mahal ko pa rin si Terence. Kahit ganoon ang ginawa niya sa akin. Hindi ko yon sinabi kay Lester dahil alam kong pagagalitan at sesermonan lamang niya ako. Alam kong ayaw na niyang bumalik kay Terence pero lagi niya pa ring sinasabi na mas alam ko kung ano ang makakabuti sa akin. Isa lang daw siyang kapitbahay na handa akong payuhan pero nasa akin pa rin lahat ng desisyon sa tamang gagawin. Aminado akong naging escape ko si Lester sa mga panahong nangungulila ako kay Terence. Sa tuwing natutokso ako makipag-ayos kay Terence ay lagi lang akong kumakatok noon sa pintuan ni Lester at nagpapasaklolo. Hindi niya ako tinatanggihan. Lagi lang niya akong pinapatuloy sa apartment niya kahit minsan ay busy siya o kahit minsan ay wala siya sa mood. Doon ko na-realize na baka may lihim na gusto sa akin si Lester. Dilulo na akong dilulo pero hindi naman siguro mag-e-effort ng ganon ang isang lalaki kung wala siyang interes sa isang babae. Kaya lang kahit alam kong mas okay siya kesa kay Terence, ay hindi ko pa rin magagawang magustuhan si Lester. Nalilito na rin ako sa kung ano ang tama dahil si Lester na nga itong matino at alam kong hindi toxic ay hindi ko pa rin magawang magustuhan. Bakit nga kaya ang gusto ng mga sugatang puso ay yung maraming red flag? Ang hirap tuloy kumuha ng sagot doon. Isang araw ay nakaramdam akong muli ng lungkot. Nagalangan akong istorbohin si Lester pero nakita ko na lamang ang sarili kong lumabas ng apartment at kumakatok na sa kanyang pintuan. Pinagbuksan niya ako. Pinapasok naman niya ako, Papa Dudut. Kumain ka na ba? Wala akong gana. Kumain ka. Nagprito ako ng bangus. Puro tiyan yan. Kahit paapa ng bangus ang ihain mo sa akin, hindi pa rin ako kakain. May pa ang bangus? Basta, ayokong kumain. Malungkot ka na naman ba? Halata ba? Sa tuwing kumakatok ka rito sa bahay, alam ko naman na. Bakit ba ang hirap makalimot? Bigyan mo ng time ang sarili mo. Fresh pa lang naman yung nangyari. Gusto ko ng madalian. Walang sugat ang gumagaling kinabukasan. Chill ka lang. Gusto mo ng kape? Gatas? May alak ka ba dyan? Hindi naman ako umiinom. Maling tao yatang nalapitan ko ngayon ah. Ang kaya ko lang maitulong sa'yo, payo. Kota na ako sa mga payo mo, paulit-ulit na lang eh. Ang kulit mo kasi. Nag-message sa akin si Terence. Humihingi ng isa pang chance. Ano sabi mo? Hindi ko nireplyan. Mabuti naman. Pero gusto kong replyan eh. Ay nako. Palibasa hindi ka pa nai-inlove kaya hindi mo maintindihan tong karupukan ko. Na-inlove na rin ako at naging marupok. Pero hindi naman ako umabot sa punto na niloko na ako namimiss ko pa rin yung tao. Sabi mo nga 'di ba, fresh pa lang tong nangyari sa akin. Malamang mamimiss ko pa rin siya. Miss mo na ang mukha mo niya no?
Magaling pa naman siyang magmuamwa. Kaya pala hindi mo mabitawan. May connection kasi yung muamwa namin. May koneksyon o magaling lang talaga siya sa muamwa. Magaling talaga. Kaya ang dami niya na check-in sa motel kasi ang galing niya sa muamwa. Ay naku, pinaalala mo na naman. Ilan ba yung nabiktima niya? 8 yung nahuli ko sa chat. Baka meron pa sa ibang social media niya. Hindi ko alam. Ayoko nang alamin. Tignan mo, ang dami niya nakamuamwa. Gusto mo pa ba yan? Ang weird nga kasi mas lalo ko siyang nagustuhan. Kasi na-trauma ka. Hinahanap-hanap mo yung sakit. Ganun ba yun? Paano kaya makawala? Nakawala ka na nga eh. Pero gumagawa ka pa rin ng tali para isabit sa kanya. Nagagalit na ako. Bakit ka magagalit sa akin eh? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Ako ba yung nangloko sa'yo? Hindi ikaw. Galit ako kay Terence. Tama yan. Magalit ka hanggang sa mawalan ka ng pakialam sa kanya. Gusto kong gumanti sa kanya. Paano ka gaganti? Sino yung motel mo? Hindi ko na kailangan mag-check-in. Ayos na dito sa apartment mo. Hoy, wag mo namang gawing motel tong apartment ko. Kakabless lang nito last year. Doon ka sa apartment mo. Tapos, ire-refer kita ron sa pari na nag-bless ng bahay ko. Magpa-bless ka after mo may makamamwa. Dito na lang sa'yo. Bakit ba gusto mo rito sa apartment ko gawin yung muamwa mo sa ibang tao? Hindi naman ibang tao yung imamuamwa ko eh. Ha? Matalino ka no? Pero ang hina mo pumick up. Ikaw ang imamuamwa ko. Natulala sa sinabi ko si Lester Papadudot. Iniisip niya marahil kung pinaprank ko lamang siya. Pero kita ko noon sa mga mata niya na interesado siya. Madali akong makaramdam. Inulit ko sa kanya na seryoso ako at gusto kong may mangyari sa amin para makaganti ako kay Terence. Pinaliwanag ko sa kanya ng isang beses lang naman naming gagawin at wag niyang masyadong personal. Natawa na lamang si Lester at hindi pa rin makapaniwala sa sinabi ko. Pero alam kong gusto na niyang kumagat sa paanyaya ko. Nakiusap ako sa kanya na siya lang ang lalaking kaya ko mapagkatiwalaan ng katawan ko. Kaya sana'y pumayag na siya. Gusto ko lang talaga noon na makaganti kay Terence. Matagal bago nagsalita si Lester hanggang sa tumango na lamang siya. Nagkailangan pa nga kami sa una pero noong ando na kami sa kanyang kwarto ay mabilis lang naming nagawa ang dapat na mangyari. Sa totoo lang ay magaling din naman siya papadudot kaya sulit kaya kahit papaano ay naging maayos ang pagganti ko. Gusto ko lang makaganti kay Terence. Gusto kong malaman ni Terence na hindi lang siya ang lalaki sa mundo at meron pang ibang magkakagusto sa akin kung hindi pa rin siya magtitino. After na may mangyari sa amin ay nailang ng kaunti si Lester sa akin. Inassure ko naman siya na walang bigat yung naganap sa amin. Tulong na lang niya yon bilang isang kaibigan. Nawala kahit papaano ang ilangan namin sa sinabi ko. Mabilis ding nagbalik sa normal ang pagkakaibigan namin. Hindi ko muna sinabi kay Terence ang nangyari sa amin ni Lester. Pinalipas ko muna ang 1 buwan para makapag-isip ako ng tamang comeback. Nagpaganda pa kasi ako noon para makita ni Terence na kawalan ako. Nakaplano na ang lahat. Makalipas nga ang mahigit 1 buwan ay nagtungo na ako kay Terence para makipag-usap. Matagal na niya akong kinukulit na makipag-usap ako sa kanya pero doon ko lang siya nagawang pagbigyan dahil meron akong plano papadudot. Mabuti naman at nagpakita ka na. Kailangan natin mag-usap. Yun naman ang gusto ko eh. Sana magkaayos na tayo. Talaga? Oo naman. Para akong nababaliw mula nung nawala ka. Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin yung mga nangyari. Nagsisisi ka na sa panloloko mo. Sabi ko naman sa'yo may kasalanan ka pa rin sa nangyari. At talagang papanindigan mong kahati ako sa kasalanan mo? Gusto ko lang maintindihan mo ang side ko. Ikaw ba? Naintindihan mo pinagdaanan ko sa'yo? Alam mo ba kung gaano ako nadurog sa panloloko mo? Kaya nga ayusin na natin to para mabuo na ulit tayo. Ayoko nang mahiwalay sa'yo. Natuto na ako.
Ikaw talaga ang mahal ko. Kung mahal mo ako, bakit ka pumatol sa iba? Siguro kasi lalaki lang ako. Madaling matukso. Hindi rason yan. Kung mahal mo ako, hindi ka mabilis na matutukso. Kung kaya mo lang sanang maintindihan ang katawan ng isang lalaki. Talagang hanggang sa huli ipaparamdam mong kasalanan ko pa rin to, no? Akala ko ba magkakaayos na tayo? Sa totoo lang, gusto ko naman magkaayos talaga tayo eh. Kaya nga sana kalimutan na natin ang nakaraan. Magsimula ulit tayo. Hindi ka na maglolo ko? Hindi na, promise. Kahit kunin mo pa password ng lahat ng social media accounts ko, i-check mo lahat araw-araw para lang bumalik ang tiwala mo sa akin. Handa ka ba sa trust issues ko? Kasi isang sakong pagdududa ang meron ako sa'yo. Handa kong ubusin ang lahat ng laman ng sako ng trust issues mo. Bumalik ka lang sa akin. Sinaktan mo ako, Terence. Pinagkatiwalaan kita. Pinagsisisihan ko na yon. Hindi ako makatulog kakaisip sa'yo. Hindi ako makatulog dahil sa sakit na ginawa mo. Patawarin mo na ako. Ayusin na natin to. Hindi ko ba pagsisisihan kapag pinatawad kita ngayon? Hindi. Promise. Kung gusto mo next month, papakasalan na kita eh. Sure yan? Kasi papayag ako. Kahit next week pa, gawin natin. Mapatunayan ko lang sa'yo na handa akong magbago. May dapat kang malaman. Ano yun? Sa sobrang galit ko sa'yo, gusto kong gumanti. Naisip kong makipag-ano sa ibang lalaki. Sa kama? Hindi lang to halikan? Hindi lang basta halik. Kung ano yung ginawa mo sa motel kasama ng ibang babae, ganun din ang ginawa ko. Ang kaibahan lang, sa isang lalaki lang. Sa kapitbahay ko. Kay Lester? Gusto ko lang gumanti. Gusto ko lang iparamdam sa'yo kung gaano kasakit ang maloko. Masakit. Masakit, oo. Nakakagalit, oo. Pero mahal kita. At nakagawa ko ng mali sa'yo. Kaya ko naisip mong gumanti. Sige, maintindihan ko. Talaga? Ganun kita kamahal. Kaya sana, quits na tayo. Sige, yun naman ang gusto kong mangyari eh. Quits na. Hindi ka na uulit ha? Hindi na. Ikaw din na. Hindi na. Mahal kita, Melody. Mahal din kita. Melody, ayos ka lang? Nakikibanyo ko. Susuka ako. Halos iduwal ko na lahat ng laman ng sikmura ko. Nag-alala si Terence sa akin at dinala niya ako sa ospital at naisip kong na food poison ako dahil nakarami ako ng talaba bago ako pumunta kay Terence. Habang hinihintay ang resulta ng check-up ko ay naglambingan pa kaming dalawa. Mas minahal ko siya noon lalo na nung natanggap niya rin ng ginawa kong pagganti sa kanya. Napatawad ko na tuloy lahat ng ginawa niyang panloloko sa akin. Pinagplanuhan naming magbakasyon para doon na rin namin planuhin ang balak naming kasal. Gusto naming civil wedding lang at ililihim muna namin yon pansamantala sa mga kakilala namin. Muli kaming naging masaya at alam kong tama ang desisyon kong makipagbalikan sa kanya. Hanggang sa dumating na ang resulta ng check-up at doon namin napag-alaman na hindi naman food poisoning ang nangyari sa akin. Nalaman naming isang buwan na akong buntis. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nung binalita sa akin ng doktor ang resulta ng check-up ko. Hindi rin nakapagsalita si Terence. Iniwan kami ng doktor nang makahalata siyang may tensyon sa pagitan namin ni Terence. Papadudot, hindi agad ako nakapagsalita. Hindi rin kami magkatinginan sa mga mata at naiyak na lamang ako, lalo na nung naalala ko ang nangyari sa amin ni Lester. Sinubukan kong kausapin si Terence pero tumanggi siya. Hindi niya ako hinarap. Hindi man lang niya ako tinapunan ng tingin bago siya umalis. Iniwan niya akong mag-isa sa ospital. Wala akong nagawa para pigilan siya, Papadudod. Hinayaan ko siyang umalis dahil hindi biro ang nangyari sa akin. Nabuntis ako ni Lester. Iniisip ko na yun ba ang kapalit ng pagganti ko
kay Terence. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinubukan kong kausapin si Terence pero hindi na niya ako hinarap. Ni mag-reply sa messages ko ay hindi niya ginagawa. Nalaman ko na lamang na bigla na lamang siyang nakipagrelasyon sa isa sa mga nakalandian niya. Nasaktan ako noon. Yun ang ginawa niyang ganti sa pagkakabuntis ko. Wala akong ibang nagawa kundi ang tanggapin yon kahit na masakit. Sinabi ko na rin kay Lester ang mga nangyari. Kalmado naman siya kahit inaasahan kong tatanggihan niyang panagutan ang dinadala ko. Handa naman akong buhayin ang mag-isa ang anak ko at hindi ko na inaasahan pang sosuportahan ako ni Lester. Dahil ako naman itong nagpumilit na may mangyari sa aming dalawa. Pero laking gulat ko naman, Papa Dudut, noong sinabi niya sa akin na hindi ko kailangang maging mag-isa sa pagpapalaki sa nabuo namin. Tutulungan niya ako dahil parte siya ng responsibilidad na yon. Naiyak ako sa mga sinabi ni Lester. Ang lungkot ko na noon dahil sa mga nangyari sa amin ni Terence at hindi ko inaasahan na si Lester muli ang matatakbuhan ko sa ikalawang beses na nabigo ako sa lalaking mahal ko. Inalalayan at binigay ni Lester sa akin lahat ng kailangan ko habang nagbubuntis. Kahit may pinaglilihan akong imposible na gawan niya ng paraan. Sinabihan niya ako na kahit na anong oras ako maglihi, tawagan ko lang raw siya o di naman kaya ay katukin ko siya sa bahay niya. Si Lester ang lagi kong nakakasama mula sa mga check-up o di naman kaya kapag may mga pabugso-bugso na emosyon akong nararamdaman. Sinalo lahat yon ni Lester. Naintindihan naman daw niya dahil meron siyang 2 ate na tinulungan din niya noong nagbubuntis. Kaya alam niya ang takbo ng hormones ng mga babaeng nagdadalang tao. Kaya lang aminado ako na nasosobrahan ko na yung pagiging toyoin ko, lalo kapag naaalala ko kung gaano kasakit na hindi kami nagkabalikan ni Terence, Papa Dudut. Bakit mo ba ako pinapunta dito sa apartment mo? Kasi kanina pa kita naririnig na umiiyak sa apartment mo. O tapos, Hindi maganda sa baby natin na umiiyak ka. hindi pa niya naririnig na umiiyak ako. Malayo sa tenga niya yung bibig ko. Pero nararamdaman niya. Mas magaling ka pa sa akin ako yung nanay. Hoy, kasama akong bumuo niyan. Di wow. Bakit ka ba umiiyak? Sabi ko naman sa'yo kapag may kailangan ka, magsabi ka sa akin. Hindi naman kita kailangan. Aray ah, Kaya ko naman ang sarili ko. Masama bang umiyak? wag mo lang sana sobrahan para hindi naman makaapekto sa anak natin. Masisisi mo ba kung nasasaktan ako? Sabi ko sa'yo magsabi ka eh. Bakit sa tingin mo makakatulong ka ba? Hindi lagi, pero susubukan ko. Ano ba nangyari? Basta. Hindi pwedeng basta. Ayoko maapektuhan ang anak natin sa nangyayari sa'yo. Kaya please, magsabi ka. Si Terence kasi. Si Terence na naman. Akala ko ba pwedeng magsabi sa'yo? Bakit ganyan ang reaksyon mo? Kasi naman malapit ka ng manganak. Ilang buwan na kayong hiwalay ni Terence. Bago na nga sa karelasyon, hindi ba? O tapos, porque malapit na ako manganak, hindi ko na siya dapat isipin. Hindi mo naman mapipigilan ng sarili mo na isipin si Terence. Pero tulungan mo rin naman ang sarili mo na malimitahan yung pag-iisip sa kanya. Para sa kapakanan yung pareho ng anak natin. Namimiss ko lang kasi siya. Namimiss ka ba niya? Paano ko malalaman? Ibinlock niya ako sa Facebook. Maganda nga yan, para hindi mo na siya i-stalk ulit. Naalala mo nung isang beses na in-stalk mo siya? Nung nakita mong pinost niya yung picture nila nung bago niya? Anong ginawa mo nun? Umiyak. Tapos hindi ako kumain ng buong araw. Kinailangan pa kita itakbo sa ospital dahil sa ginawa mo. Munti ka na mapahamak yung anak natin. Kasalanan ko bang emosyonal ako? Buntis ako Kaya nga buntis ka. Kaya dapat isipin mo responsibilidad mo sa anak natin. Kasalanan mo to. Bakit ako na naman?
Kung hindi mo ako binuntis, hindi sana mapupunta sa iba si Terence. Hindi sana ibang babae pinupost niya sa Facebook kundi ako. Baka nakakalimutan mong dalawa tayong gumawa nito. At para ipaalala ko sa'yo, ikaw ang namilit sa akin. Eh bakit ka kasi nagpapilit? Alam mong mahina ako nun eh. Alam mong hindi gumagana ng tama yung utak ko nun. Nag-take advantage ka sa pagiging broken ko. Ganyan na lang ba talaga tayo lagi? Lagi mo ako sisisihin sa desisyong tayo naman dalawa may gusto? Kung bakit naman kasi masyadong healthy yung pagkalalaki mo. Isang ano mo lang sa akin. Nabuntis mo na agad ako. Ano bang diet mo ha? Para maiwasan. Melody, please. Marami rin ako iniisip na problema ngayon sa family ko. Hindi makakatulong kung pati ikaw, poproblemahin ko pa. Kailangan mo akong problemahin dahil sa'yo nasira ang buhay ko. Ako ang nakasira ng buhay mo? Pagkasira ng buhay mo, anak natin? Ano pang masasakit na salita ang gusto mong sabihin? Ubusin mo na ngayon habang may pasensya ako. Dali, ubusin mo. Hindi ako nakapagsalita sa mga sinabi ni Lester Papadudut. Natakot ako dahil nakita ko ang galit at sakit sa mga mata niya. Nasaktan ko ang pagkalalaki niya dahil sa mga paninisi ko. Alam ko namang parte ako ng kasalanan kung bakit kami hindi sinasadyang nakabuong dalawa. Sa kagustuhan kong makaganti. Iba tuloy ang nangyari. Hindi ko na siya sinagot dala ng hiya at saka lumabas na ako ng apartment niya. Hindi naman niya ako pinigilan. Sinarado pa niya ang pintuan noong nakalabas na ako. Hindi niya ako kinausap buong araw at nanibago ako roon. Oras-oras kasi dati ay lagi niya akong kinukumusta. Lagi niyang tinatanong kung anong pagkain ang gusto ko para makabili siya bago magdilim. Doon ko lang na-realize kung gaano siya naging mabuti sa akin. Doon na naman ako naiyak. Sumablay na naman ako ang palo ng hormones ko. Nadamay na naman si Lester sa mga galit ko sa mundo. Hindi yun fair para sa kanya. Pinalipas ko muna ang 2 araw para kumalma siya, Papadudut. Alam kong masama pa rin ang loob niya noon sa akin. Hindi rin nagparamdam sa akin si Lester. Doon ko lalong naramdaman na hindi na siya natuwa sa mga huling sinabi ko. Makalipas ang 2 araw ay ako na mismo nagkusang lumapit sa kanya para humingi ng sorry. Kumatok ako sa apartment niya pero hindi niya ako pinagbuksan. Tinext ko siya pero hindi siya nag-reply. Nasaktan ako sa pag-deadman niya sa akin. Nagmukmuk ako sa kwarto ko habang nakatingin lamang sa cellphone ko. Hinihintay ko ang reply ni Lester. Hanggang sa bigla akong nakatanggap ng reply sa kanya. Sinabi niya na kakauwi lang niya sa apartment niya. Buong araw pala siyang umalis. Agad akong nag-ayos at saka nagmadaling pumunta sa apartment niya. Nakailang katok ako bago niya ako pinagbuksan. Tipid ang ngiti niya sa akin nang pinapasok niya ako. Pinaupo niya ako sa sofa at tulad ng dati, inalalayan pa rin niya ako. Tinanong din niya kung ano ang pinaglilihan ko sa araw na yon. Pumiling ako at sinabing busog pa ako. Tumango lamang siya at parang pinapakiramdaman kung nagtatampo pa rin ang bawat isa sa amin. Kumusta ka na? Ayos lang. Kumusta ang pamilya mo? Bakit? Wala naman, nagtatanong lang. Kasi nung last tayong magkausap, sabi mo may problema sa family mo. Inaayos na. Thank you sa pagtatanong. Saan ka galing kanina? Bakit? Wala lang, nagtatanong lang ulit. Bumili ng mga kailangan ng anak natin. At mga kailangan mo na rin kapag manganganak ka na. Hala, 2 buwan pa naman bago ko manganak ah. Madami pang oras. May free time naman ako kanina. At may extra money rin ako. Kaya naisip kong gawin na lang kaysa magpanik tayo pareho kapag malapit ka ng mga anak. Sana yung mga kailangan na lang ng anak natin yung binili mo. Huwag na yung sa akin. Kaya ko namang bumili ng kailangan ko eh. Hindi na.
Responsibilidad na rin kita. Nanay ka ng anak ko. Thank you. Ano bang binili mo para sa amin? Diapers, damit, at dishwashing liquid na safe para sa baby. Yung sa akin? Bumili ako ng una na gagamitin mo sa ospital. Binilhan na din kita ng extra na maternity clothes mo. Napansin ko kasi na sumisikip na ibang damit mo. Hala, sana hindi na. Okay pa naman ako eh. Pwede naman akong manghiram sa kaibigan kong nanganak na. Hindi na. Maganda na yung meron ka sarili mo. Para komportable ka rin nakakagalaw. At makahinga ng konti ang tiyan mo. Salamat ah. Hindi mo kailangang magpasalamat. Sabi ko naman sa'yo, responsibilidad na kita. Bakit ganyan ka? Anong bakit ako ganito? Bakit kahit ilang beses ko nang pinainit ang ulo mo? Pero nandito ka pa rin. May choice ba ako? Alangan naman takbuhan ko obligasyon ko sa'yo. Una pa lang, hindi ko naman pinapaako sa'yo tong anak natin. Kahit hindi mo ipaako, ipipilit ko pa rin ang sarili ko. Bakit? Kasi anak ko rin yan. Ayokong lumaki siyang walang ama. Pero paano kung wala pala? Sabihin mo na. Hindi pwedeng nagkikimkim ka. Ano ba yon? Naisip ko lang kasi wala naman tayong relasyong dalawa. O tapos? Dapat ba maging tayo? Para sa bata? Oo, para kumpletong pamilya niya. Gusto mo ba akong karelasyon? Hindi eh. Ako rin naman. So ayos lang na ganitong setup natin? Wala tayong relasyon? Magkapit-bahay pa rin tayo. Magkapit-bahay na merong anak. Yon ang relasyon natin. Hindi ba weird yun sa iba? Weird ba sa'yo? Hindi. Hindi rin sa akin. So, okay na tayo? Hindi ka na nagtatampo sa akin? Normal lang naman sa magkapit-bahay magkatampuhan. Hayaan mo na yun. Ayos na tayo. Papadudot isang ngiti ang sinukli ko kay Lester. Gumaan ang loob ko sa naging usapan namin. Naklaro pa namin ang relasyon namin sa isa't isa. Nagpatuloy kami sa pagiging magulang sa anak namin at nagpatuloy kami bilang magkaibigang magkapit-bahay. Oo nga at naging weird yon sa mga kakilala namin. Ilan sa kanila ang namimilit na ipakasal na kami o kahit mag-live-in na lang daw kami. Pero hindi kami nagpatinag. Hindi naman or hindi namin gustong magkarelasyon ang bawat isa. May obligasyon lamang kaming pareho sa anak namin at hanggang doon lang yon. Hindi man normal sa paningin ng iba ang setup namin ni Lester. Pero ano bang pakialam nila? Para sa amin ay normal ang sitwasyon namin. Masaya at kontento kami. Hindi ba't gano'n naman ang pakiramdam ng normal? Last 2 months lang pala papadudot ay nakapanganak na ako. Isang malusog na batang lalaki at kamukhang kamukha ni Lester. Walang duda na siya nga ang ama ng bata. Wala kaming kasing saya nang makita na naming pareho ang bunga ng minsang pagkakamali namin. Oo at nakita namin yon dati na isang pagkakamali. Pero noong nakita na namin sa wakas ang mukha ng anak namin ay nawala na sa isipan namin ang pagkakamaling yon. Napalitan ng kakaibang kasiyahan. Yon ang unang beses na naramdaman namin yon. Sa ngayon ay parehas pa rin ang setup namin papadudot at wala pa rin kaming naging karelasyong dalawa. Hindi dahil sa wala pa kaming nahahanap kundi pinili naming ialay muna ang oras at sarili namin sa mga anak. Sa aming anak. Makakapaghintay naman ang relasyon at balang araw kapag naibigay na namin ang kailangan ng anak namin at kapag pinagbigyan ng Diyos na makahanap kami ng kanya-kanya naming karelasyon ay maluwag namin yung tatanggapin at ipagpapasalamat. Hanggang dito na lamang po papadudot ang aking liham at gusto ko lang malaman ninyo na bonding namin ni Lester ang mapanood ang Barangay Love Story sa YouTube at sa Facebook tuwing nagbabantay ng anak namin. Sana'y marami pa kayong i-upload ng mga kwento para magkaroon kami ng panibagong inspirasyon. Muli maraming salamat at mabuhay ang Barangay LS 97.1 ang inyong kabarangay forever, Melody.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.